Hey guys, it's Jaysel and welcome back to my YouTube channel! So ngayon guys, hindi na ako magpapaligoy-ligoy kasi excited na akong buksan to. Wait! Pati yan! Akin na! Dumating na rin yung army bomb ko! So ngayon, i-unbox ko tong hammer bomb ko. Ala! Makukuha ko tong army bomb ko sa Sabado. Mag-unboxing video din ako dito. So ngayon, kagagaling ko lang talaga sa school and mukha akong itlog. So may practice ngayon ng choir pero hindi ako pumunta para lang mai-unbox itong hammer bomb na to. And bumili ako ng 4 na AAA in case na, you know. So hindi na ako magtatagal sa intro na to and bubuksan na natin to. Mga 1 month ko siyang hinintay dahil from Korea pa siya and dito ko siya nabili. Sa Twitter ko siya nabili and mga around 2,000 siya. So, let's open this! Wait, go! So, sa loob nung ito is bubble wrap and sa loob niya pa is karton and dun sa loob pa ng karton is yung mismong karton nung hammer ball. As in, ano siya, sealed na sealed siya. Oh my god! Can you see this? So guys, nagre-resell pala ako ng light sticks. Ipapakita ko yung mga light sticks. Halos lahat ng light sticks ng K-pop group, mapa-girl group man yan o boy group is nasa amin. So if you're interested, DM me on my Instagram. Nasa link siya down below. DM nyo lang ako and you will know the price. So ito yung light stick. Oh my god! Ito yung harap. Ito yung likod. May mga instruction siya. Ayun, may English. As you can see, guys, syempre, hindi magpo-focus yan. Official light stick. BlackPink official light stick siya. And ito, may pa-freebies yung shop. Oh, mamaya ko na ipapakita yung mga freebies. Unahin muna natin tong light stick. BlackPink official light stick. Oh my god! So, itabi muna natin yung box. So, ito yung laman niya. So, ito yung light stick. And, may strap pa siya sa loob. In case na mahulog or what, at least may support siya. So, ilagay natin siya sa ilalim. Ayun! Naikabit ko siya! So, ito siya. Ala! Ang lambot! Wait. Okay. Para siyang laruan! So, dito sa side, may BlackPink. Both sides. So, dito rin may BlackPink dyan. May sipon pa ako, hindi ako makasalita ng maayos. So, lagay na natin yung battery na binili ko. Asan na yun? So, ito, dito mo siya ilalagay. Yan. Isa lang. Ilan ba yung nalagay na? 2 pa lang kailangan. Kinabahan ako doon Akala ko din na siya gumagana. Yun.
natin ng music para matry itong second function niya. Allah! So yun guys, I will end this video here, and if you haven't subscribed to my YouTube channel, click that subscribe button na dahil mag-unbox pa ka ng official army bomb ko sa Sabado, since Sabado namin makukuha yung army bomb ko. Thank you guys for watching. I hope you guys liked this, and if you did, give it a big thumbs up, and don't forget to subscribe to be part of the hashtag Jaysel fam and to be notified whenever I upload a new video. So, bye guys! See you next Saturday! Bye!